Ito ang Realme C3 at 5i. Guys, batong-batong ngayon -batong sa bahay. Tingin ko, batong-bato ka rin. Kasi lahat tayo naka-quarantine. Wala. Dahil sa coronavirus. So, sana'y mawala na tong virus na to para makabalik na tayo lahat sa normal. Pero pues, eto tayo ngayon para maaliw kayo, malibang. Marami nang tatanong sa akin kung ano mas sulit ang C3 ba o ang 5i? Dito natin malalaman sa video na ito. Ako nga para si Richmond ng Gadget Sidekick at ito ay hindi sponsored na video. So, sit back, relax, and enjoy this quarantine season. First off, ito ang box nila. Pareho silang dilaw. Pero ano pinagkaiba nila? Si 5i, tall, yellow, and handsome. Mukha wow, naman. Mas matanggad naman siya, o. Oh, di ba? Mas malit nga. Mas pandak si C3. Pero, siyempre, hindi naman natin kinocompare ang box. Ito tayo. Mm, 5i C3. Hindi na tayo masyado magdodwell on sa mga specs nila, no? More of performance, mga benchmarks, at mga camera samples. Sempre para makita natin kung sino nga ba dito ang pipiliin nyo. Pero, ang C3, ang presyo niya ay 5,990. At ang 5i, ang presyo niya ay 6,990. Pero, malalaman natin kung anong pinagkaibangan nilang dalawa. No? So, sa loob, si 5i ay walang free jelly case. 10 watts charger at micro USB cable. Tingnan natin si C3 kung ano nilalaman itong box. Okay, wala rin siya free jelly case, no? Kasi budget lang. At ganun din, ten watts charger at micro USB cable. So, ang laman nila ay parehong pareho. Okay, ito na. Ang Realme C3, ang likod niya, yung makita mo, matte finish na siya, no? Ang ang rays niya parang galing sa camera, no? Makita mo, yung parang, ang sunray niya galing sa camera. Samantala si 5i, makita mo, galing sa ilalim, galing, galing sa Realme logo. Paakit naman yung rays niya, no? So, yun ang pinagkaiba nila sa design. Pero, guys parehong pareho ang kanila chassis pareho din sila 155 grams ang bigat okay so inform form factor nila parehong pareho except that ang camera ni C3i nakulangan ng isa kulang ng isang mata okay so apat ang mata ni 5i at tatlo lang ang mata ni C3 yun ang pinagkaiba sa ilalim makita natin pareho lang din sila Okay. So, micro, uh, micro USB sila pareho, no? Loudspeaker, microphone in, at of course, ang audio jack. Dito sa kanan, makita mo pareho sila may power button. Nga naman, paano naman mag-on, no? Kung walang power button. So, sa taas, malinis. At sa kanan, parehong volume rocker at SIM tray at pareho sila nakakapag-support ng dalawang nano SIM at isang micro SD expansion no So ang camera nila pareho silang 12MP ang main sensor except that mas lambang lang si 5i ng isang ultra wide sensor pero yung macro at saka bokeh pareho lang silang dalawa sa harap ang camera ni 5i ay 8 megapixel at ang camera naman ni C3i 5 megapixel. So, makita man natin pareho naman sila 720p, 6.5 inch IPS LCD. So, makita natin ang design nila halos the same lang naman sila, no? Except that si Color OS pa si 5i, pero si C3 naka Realme UI version 1 na. Okay. So, tara, simulan na natin ang laban. Round 1. Fight. Okay guys, makikita natin itong Realme 5i no. Meron siyang processor na Snapdragon 665 at yung GPU niya is Adreno 610. Samantalang itong C3 naman, Meron siyang Helio G70 at ang kanyang GPU ay Mali G52. So, yun na siguro probably isa sa mga main difference ng dalawa, yung processor nila. Doon magkakatalo ang laban na ito. Okay? So, sa simula, tingnan natin ang score nila pareho sa Antutu. Okay? Yan. Yan sabay ko pinindot pero makita natin na mas mabilis na load ni 5i ng siguro isang sekundo kumpara kay C3. So, mas mataas naman di hamak ang score ni C3, no? 173,000 points. Pero natin kung saan siya lumamang laban kay 5i. So, hindi nagkakalayo sa CPU. Ang GPU, uh, lumamang si uh, 5i which is medyo nakakapagtaka. Okay? So dito sa memory halos partida lang pero sa UX medyo doon lumamang ng malayo si si C3 no. Okay? So yan sa mga image processing mas mabilis siya sa data processing mas mabilis si C3. Okay. So, syempre, Android 10 ang gamit ni C3. Android 9 pa lang ang gamit ni 5i. Pero syempre, mag magkakaroon naman na update to pretty soon. Okay. So, put na naman tayo ngayon kay PC Mark. Tingnan natin ang ang oras oh, nila, no? Okay. So, mas nauna nag-load ng konti si C3. Tinan natin lang ang kanilang scores. Ayan. Ito na. Makikita niyo kung sino mas makunat. Ang 5i, kaya niya magtagal ng roughly 18 hours. 18 and a half hours, sabi natin. Screen on time. Samantala, itong kaibigan natin si C3, ang kaya lang niya is roughly 12 and a half hours. Isipin mo, 6 na oras din yun, guys. So, syempre, mas matagal ang battery. Pareho sila 5,000 mAh battery. Support nila 10 watts charging, pero mas tumatagal ang sa Snapdragon. Syempre, Snapdragon yan eh. Di ba? So guys, ito ang work performance score ng Realme C3 8,500 at ng 5i ay 7,800 lang. Hindi naman sila masyado nagkakalayo no, sa scores. So makita mo medyo nag-pull away siya sa na natin ha. Sa video editing, mas lamang si Snapdragon sa writing, mas lamang CC3. Pero sa photo editing, medyo lumayo na yung score, 19,000, 14,000 to, Sa data manipulation, halos pare naman sila. Pero ang work performance score, dalaga, sa performance, lumamang dalaga si C3. So, ayan, nakita natin yung pinagkaiba nila dalawa, no? Okay. So, ngayon, punta naman tayo kay 3D Mark. Tingnan natin kung anong scores nila, no? May results. So, makita natin, dalagang lumamang pa rin si Realme C3. Ito ang score niya. 1183 1149 lang dito kay 5i. Okay. So, sige. Exit lali. Puntahan naman natin si Geekbench. Okay? Yun. Yan. So, dalagang makita na sa mga benchmarkings, no? Dalagang lamang na lamang si C3 pagdating sa performance. three 355, 314 lang siya. Pero pagdating naman sa multi-core performance, mas lamang si 5i. So, yan. So, ngayon punta naman tayo kay i22. So, si, pagdating naman kay i22, masyadong landslide ang pagkapanalo nitong ni 5i, no? 88,000 points niya. 26,000 points lang siya uh, sa image classification no, lamang na lamang talaga si 5i. Saka sa object detection. Okay. Halos walang binatbat to sa object detection, eh. Mm. Accuracy nila halos pareho lang sa UI, sa AI nila no, halos pareho. Pero pagdating sa speed, 21,000 3,000 lang to. Medyo malayo ang uh, kanilang differences, no? So, sa, tinatay sa GPU mark. Kung na score na nakuha natin, no? Ayan. So, sa 5i, 934,000. Ito, 1 million and 26,000. Di hamang na mas maganda ang GPU ng Mali G52 dito sa loob ng Realme C3. So, ayun. Nakita na natin halos lahat ng benchmarks na gusto natin makita, no? At nabakita na natin sa inyo yung score ni AnTuTu. So ngayon, punta naman tayo sa gaming. Okay. So, since sinabi naman natin, uh, medyo mukhang panis na panis naman si... I-close lang natin lahat doon no, para i-clear lang natin lahat, lahat ng apps para malinis. So, guys. Papasok na tayo ngayon sa game space, no? Actually, C C3 lang ang merong game space. So, si 5i, wala akong nakitang game space para sa kanya, no? So, sabihin na natin load ang ML. Nating kasi sino na mauna, no? So mukhang lamang ang bilis ni C3 dito sa laban ng pag-load, no? So, di hamak na mas mabilis na talaga. Ang C3. Pero yung nga lang, nag-update siya. Kaya tingin ko, kailangan natin ulitin. So, nakita naman natin na mas mabilis naman nag-load itong si uh, Realme C3, no? Compared kay 5i. Tapos tingnan naman natin ngayon ang kanyang settings. Okay, so si Realme C3 kaya niya mag HFR mode, high graphics setting. So tingnan naman natin kay 5i ko anong kakayahan nitong phone na ito. Kaya niya kaya lamangan o kaya nang tapatan? Aba. H HFR mode naka-on, high graphics settings pa. Adi, Halos pareho lang naman sila dalawa, walang pinagkaiba, 'di ba? So, punta naman tayo ngayon sa PUBG. Tingnan natin ang settings doon. So, ngayon open na natin ang PUBG Mobile. Okay, So Makita na naman natin na na naman si C3. Sa pag-load Ayan Very, very evident na talaga Ang C3i created for gaming Ayan Okay, naglo-loading na sila So, halos sumabay lang naman sila, no? Tingnan natin ang hang settings nila kung sino mas lamang. Itong si C3, no? Tingnan natin ang graphics niya. Ang graphics ng Realme C3 kaya na mag HD high graphics settings. Which is expected ko naman to sa C3. No? natin si 5i. Ayun. Diyan natin makikita ang pinagkaiba nila. Medium lang graph, Medium frame rate. kailan uh, kaya lang niya maximum is balance. Hindi man lang umabot ng HD. So, yan ang, ang limitation naman ni 5i dito sa PUBG. So, right now, exit na natin. Punta naman tayo sa Call of Duty. Yan. So, sabi natin load si COD. Aba, para na una ata si ano, si 5i ngayon ah. Ah, halos pareho lang. Halos sabay lang. Tiyan natin kung sino mauna maglo-load sa kanilang dalawa, na no? Ayun, mukhang nila ah, hindi, mukhang nila ni C3. C5i. Si Halos tapos na siya, oh. Ayun. Very evident na nauna na nga si C3. So, tira natin ang settings niya, no? Ang settings na kaya ibigay ni Realme C3, no? Low graphic quality at medium frame rate lang para sa Call of Duty dito kay Realme C3. Samantalan dito kay uh, 5i. Ito natin. Aba! Very high ang graphics quality at very high ang frame rate. Aba! parang may mali ata ah. Support ni Snapdragon itong si Call of Duty. Samantala si, yun limitation siguro ni Mediatek, hindi na support ang Call of Duty. So, pagdating sa graphic quality, low at medium lang kaya niyang isagap. Okay? So, hindi bali, maglalaro muna tayo ng isang game. Gamit na C3. Tignan natin kung, kung sasablay ba tayo. O, hindi. Ayan, kita mo, simulan na ang laban. Actually, wala namang nakikita frame drops no, dito sa paglaro ko sa Call of Duty. Pero, hindi natin masabi. Pero, accurate naman ang akin, ano. Siya natin kung sa 5i naman kung kamusta ang ang laro. Ba't nagtatago lahat ng kalaban ah? kuarantin. Okay. So much para dito sa uh, Call of Duty dito sa uh, C3, tira natin 5i. Ito naman ang laro ko sa 5i, no? So, ganyan natin, no? Actually, maganda naman ang graphics nila pareho. Uh, yung alam na matay agad ako dito, no? Yun. So, maganda naman ang response niya, no? Pareho naman sila. Walang nakitang frame drops. So sabi ko, no, parang halos hindi naman sila nagkakalayo. Wala naman ako na-feel na frame drops sa bawat phone. Both sa, sa C3 and sa 5i para sa gaming. Actually, sa ML, uh, I think wala naman dapat ikabahala. Kasi ang ML naman hindi naman ah, graphics intense game. Uh, medyo magkakatalan lang sa Call of Duty at sa PUBG. Pero based sa laro ko naman sa Call of Duty, kahit naka medium frame rate setting lang siya wala naman ako nakita frame drops masyado siguro probably a little lag lang kaya siguro uh, medyo mabagal response ko sa pagbaril dito naman suabe naman and eh, probably masasabi ko mas efficient lang ang Call of Duty sa Snapdragon na chipset so ngayon diretso na tayo sa camera so makita natin sa camera doon medyo nagkakalayo na sila dalawa ng performance no? so Makita natin sa C3, medyo marami siyang kulang, no? May portrait mode siya. Ang tingnan natin more niya, no? May macro lang siya. Expert pa, no? Samantala dito sa camera naman ni 5i, may portrait ka na. Um, may nightscape. Ito importante sa akin. Nightscape mode. Paano? Expert. Time lapse. Tsaka ultra macro. Okay? So, yung ultra ultra lens niya, ultra wide lens niya, meron dito kasi apat ang kanyang lente. Samantala dito tatlo. Okay? So sa mga iba sa AI, uh, pare-pareho lang naman 'yan, no? So tinanaman natin sa video settings. Pagdating sa video settings, tingnan ko ano settings sa meron. Yan, so kaya namang record ng 4K. Si Realme 5i. Tingnan natin kung anong kaya na sagad ni C3, no? So, video resolution niya, maximum 1080p lang. Okay? So, doon nagkakatalot ang dalawang camera pagdating sa video. Ito na, guys. Ang camera comparison. So, makita natin ang shots natin sa C3. Ito ang 5i. Mas dihamak na mas magandang color na binabato nitong 5i no yung pag capture niya mas mas malapit to sa mata ko no sa nakikita ko so sa mga green sa mga verde ayan to do mo ka mas greenish ito uh, siguro reaction lang ng AI pero sa sa dalagang nakikita ko no ito ang tunay ng kulay so mas saturated lang si sa C3 no So, tinan natin. Ito, mas klarado ang picture na itong building na ito, no? Kumpara dito. Okay? So, medyo mas blurred siya. Outdoor shot lang ito, no? Mm. Yan. So, kita natin. Sa selfie naman, ito medyo mas uh, yellowish ako dito. Ito naman mas white naman, mas wash out, no? So, tingin ko, mas prefer ko medyo may pagka-yellowish ito. Medyo masyadong puti uh, ang dating ko dito, no? So, pa natin ibang shots. Yan. Okay? So, medyo yellowish nga ang bato ni 5i pagdating sa outdoor. Ito naman, indoor shots. Okay? So, masasabi ko mas klarado pa rin ang kuha yung 5i. Siguro sa same sensor nila, pero iba pa rin ang algorithm. So, mas maganda pagka-deploy dito sa kanya. Lalo na dito sa beans. Diba? Kita natin na mas natural ang color sa 5i. Okay. Sa indoor selfie. Yan. Okay. Mas di hamak na mas maputi ako dito. Mas wash away. Ang kulay dito mas natural. Makita mo pagdating sa mata, oh. 'Di ba? Mas blurred ang mata dito sa C3, mas malino ang kuha ng 8 megapixel sensor ng 5i. So, pagdating sa selfie video, uh, pinagtabi ko tong dalawa, sabay kong inano. Naka side by side siya, no? So, makita mo, mas dumidilim dito, no? pagdating sa walang ilaw na area, mas dumidilim siya. Kumpara dito sa 5i. Okay? Hindi video. Dito sa indoor. Rear camera naman to. Magkatabi lang din tong kinuha. Yan. Makita mo yung kulay niya dalaga iba eh. Iba ang color resolution na nakukuha nitong 5i mapa indoor man or mapa outdoor okay outdoor naman no tingnan natin so dalaga mas puti ang kuha ni 5 uh, ni C3 no kumpara dito mas natural dalaga ang color na nakukuha ni 5i yan so naglalakad ako mas makita mo mas stable to kaysa dito siguro mas maganda ang uh, EIS nito the outdoor na selfie yan kita mo pag naga against the sunlight na ako nangingitim na ako dito hindi maayos pa rin no di ba na Nang nangitim na ako ng husto halos di ko na makita mo ko ito okay pa Okay. So, ayan. Ito, pinagtabi kong picture uh, against the sunlight. So, makita natin dito sa C3. Nangitim na ako. Naging negro na ako. Samantala dito sa 5i na ma-maintain ko pa yung ganda ng kulay ng kutis ko. Okay. Yan. Ito. Outdoor shot. Makita natin talagang mas puti at mas yellowish. C5i. Yun. malapit na. Sabi so, siya, mag-record lang ako sa glit eh. Sabi mo, 5 minutes lang eh. Oo, oh, sige, dagdaga mo ba huh? ng 5 minutes? Ha? Huh? Teka, ba't naging dalawang cellphone niya? Wala ko 5 minutes ah. 5 minutes na sa time ko eh. Ang bilis naman. Alam mo talaga, ang <laughs> Teka, ang bilis din mag-multiply niya. Bakit naging dalawa na yun? Teka, isa lang, binili mo regalo sa'yo. Ano oh, ito, binili mo? Ba't naging dalawa? Ha? Nangarap lang siya? si 3 Alam ko, may Ay, color green. si si C3? Kapatid ni C2 ah, oo. Oh, kapatid nga C2 Apple to. Pang ano ah, ko lang. Pinagkocompare ko lang. Ba't kailangan dalawa-dalawa yung cellphone mo? Ah, Bakit? Mas... Apat ba yung kamay mo? Hindi, isang pares lang. Isa lang pala eh. Isa lang bilhin mo dyan. In times of calamity right now, we cannot afford to have many cell phones. Mababa huh? ba yung quarantine eh. Dapat nag-iisip ka mag-donate sa ibang tao, no? Bilisan mo na ha, 5 minutes na. Kaya guys, pumili na lang kayo ng isa. Actually, doon ako nadali. Hindi ko nga alam kung ito bibilin ko o ito bibilin ko eh. Kaya pala yung binili. Ayun, tuloy, nadali. Pero sa haba naman ng natin, tingko alam nyo na kung sino panalo. Kaya kayo nabahala kung anong choice ninyo. Ako pa si ng Gadget Sidekick. Kita-kita ulit tayo sa next video.